Hey, what's up mga ma'am sir? Nagbabalik ang Tito ng bayan, si Tito. And today, may pupuntahan kami. May pipick upin early Christmas gift. Diba? So, like, share, subscribe, click the notification bell. Kita tayo mamayang konti. Let's go! Bye-bye! Okay, check muna natin kung kompleto ang ating mga gamit papunta. So, alcohol check, ID, kailangan ko magdala ng ID, face mask, face shield, di ko alam kung kailangan pa ng face shield, at ang ating, teka lang, ating vaccination card kailangan dala natin. Ayun, so solid ninja shirt, kompleto na tayo. Let's go na, aalis na talaga. Let's go! Dito na kami sa Trinoma. Lalakad kami ni Carmelo. Ito kasi yung hinto ng FX. So, lakad tayo puntang SM North. Unang mission, nakapasok kasama si Carmelo. Let's go! Yes! Nasa loob na kami ng Trinoma. Lakad tayo hanggang SM North. Sa The Block na kami. Paskong Pasko. Ganda. Lapit na tayo. Pwesto ko. Takadlang kami. Ano tayo? Ano tayo? Wow! Tara, pasok tayo sa loob. Pawis ako. Ang init.
Nasa PlayStation Store tayo ngayon. First time ko magbablog dito sa PlayStation Store. Dami nilang games dito. Ayun. Salamat, boss. Yeah, tignan ko lang, boss. Ako lang, boss. Ang dali. Ano to? Postcard. Ito yung postcard. Tapos, ito yung CD. Ayos. Lods Ren Ren, salamat. Subscribe kay Ren Ren. Meron siyang tawag ito. Pag-giveaway na Nintendo Lite. December 18. Tama ba? Salamat, boss. Salamat. Thank you. Lods Ren Ren, salamat. Alis na kami. So, yun. Nakuha na natin. NBA. Bago tayong game. Again, salamat Lods Ren Ren. Subscribe kayo sa kanya. Ito ay JC Kaloy. Link sa baba. Pauwi rin kami sa bahay. Nakapagod. Sapatos iwan dito. At ayun, na-pick up na namin. Tara, i-unbox natin ang padala ng ating idol. Ano siya? So tingnan natin kung anong meron dito. Let's go. Hindi na makapaghintay. Wala na, mamaya tagbibihis. Bubuksan natin to. Ayan. PS4 NBA 2K22. Pero bago yan, ito muna. Ayan. 25th Anniversary Edition 2K22. Buksan natin. Dahan-dahan. Ayan. So ito yung laman niya. Parang postcard. Ano to? One, two, four, five. 5 postcards. Letter. Wala na naman. And then, yung game. Meron siyang kasamang pang points pwede mong gamitin sa My Career. So, ni-slide pataas. Ay naman. Naka pala siya, naka-tape. Handahan, baka yung itong harap, yung feel niya parang medyo siya, rough. Tsaka embossed ba tawag dito sa ganyan. Ganda. Si Kevin Durant, si Dirk Nowitzki, tsaka si Kareem Abdul-Jabbar. Ang kanilang model dito. May ibang version si Luka Doncic, yung cover photos nito. Alright. And eto na. Ayun, plastic pa, diba? Again, Idol Ren Ren, salamat sa iyong generosity, salamat sa iyong pagpapadala. We appreciate you so much. At kung gusto niyong makakuha ng iba pang pag-giveaways ni Ren Ren, subscribe kayo sa channel niya, link down below. At sa December 18, meron siyang giveaway ng Nintendo Lite. Ending yun, so dapat present kayo sa live niya at syempre dapat nakasubscribe kayo sa kanya para alam niyo na nagsisimula na ang kanyang pa-ending. Ang instructions ng pagsali sa ending is nasa Ninja Community, link down below na rin. Syempre subscribe na kayo. Okay. Buksan. Subscribe na rin kayo kay JC Kaloy dahil 900 na lang or mga 800 na lang ata. Mag 100k na siya at meron naman siyang pag-giveaway sa kanyang 100k subscribers, no? So a lot of exciting things happening bago matapos ang 2021.
Siyempre ang laman ng CD is ito. Uy, kita yung code. Meron siyang dalawang code. Bonus content and pre-order bonus. Meron siyang dalawang ganyan. Nasa likod yung code, so baka magamit pa ng iba, tago natin. At yung kanyang disk, so let's try to install. Habang nagbo-boot yung aking console, yung dalawa kong 2K21, we had a good run game, but I have to say goodbye to you now. Kailangan ka nang i-uninstall. And in comes the new one, 2K22. No? So focus natin sa screen. So ayan na siya. Uninstall na natin ang 2K21 natin. Goodbye 2K21. Kailangan natin mag-create ng space, so delete na. Okay, goodbye na 2K21. Hello 2K22. Yan na. Ay! Ano? Yan na. Napasok na natin. Wow. And there you go. Pa-download na ang laro. Okay, no? So medyo will take time para mag-install yung game. So install muna natin siya. At hanggang dito lang muna ang ating unboxing video at ang ating vlog for today. Meron pa tayong isang unboxing na mangyayari sa isa kong pag-pinick up na bagay na nagpunta tayo ng QC. And don't forget to like, share, and subscribe. Click the notification bell para ma-notify kayo pag may bago tayong video. At syempre, pag naka-live na tayo na 2K22 dahil lalaruin natin yan agad-agad. So, see you guys on my next vlog. Bye-bye. Peace.